Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwaga ng Pangasinan po na magbabagyan naman po ako ng karunungan lihim po. Ito po ay herbal po na aking ibabagi po. Ang maganda po kasi wala po ako ditong maipakita sa inyo na kamantigi ay i-search nyo lang po sa Google po at makikita nyo po kung anong klaseng kamantigi po yun. Ang kamantigi na aking ibabagi po sa inyo ay maganda po to kung halimbawa po may kapatid kayo na may luslus po na lumalaki ang bayag po, o kamag-anak, kapatid o anak may sakit na luslus po, dapat po ay maagapan po yun kasi lumalaki po yung bayag. Ang pagsisimulan po ng luslus po, kung may lahi po kayong luslus o nagkaluslus, lahi, tapos palagi ang trabaho po niyo ay mabibigat po. Halimbawa po nagtatrabaho po kayo sa mabibigat na bagay, nagbubuhat ng mga mabibigat, ay hindi nyo po mamalayan. Dapat po kung ganun pong usapin po na nagbubuhat po kayo ng mabibigat po ay yung tamang-tama po lamang pong bigat. Huwag yung sumobra po na mas mabigat po sa inyo, ang doble-doble. Huwag yung pilitin po kung kan po, kasi yan na pinagmumulan din po ng isa sa mga lumalaki po yung bayag, luslus. Mayroon po yung may luslus po na kung nasobra na po na yung laki, kailangan na pong upilan po yan. Hindi na po yan maibalik. Tapos kung halimbawa po ay may sakit kayo po, ay dapat po ay magpursige po kayong mag-alam po ng mga herbal po na maggamit po. Kaya yung pagkakalog ko po sa inyo ay napakalakas pong herbal po na pangtapal po sa luslus. Kung medyo maliit pa po, maagapan nyo na po yan. At makikita nyo naman po kung ordinary pong luslus o luslus na kon lamang po. Kaya dapat po ay may alam kayo na mga herbal po. Kaya pagkakalog ko po sa yung kamantigi po. Ang kamantigi po ay gamot sa luslus na bayag ng bayag. Kumuha ng dahon at dikdikin at itapal sa luslus. Bago pong lahat po, ipakatas-katasin muna bago itapal po para sipsipin niya po yung mga paliitin niyo po yung mga ugat sa inyong po, yung mga lumalaki ang bayag. Napaka-importante po ito. Kaya dapat po ingat-ingat po tayo lagi sa pagbubuhat. Kahit na wala po tayong mana po sa luslus po, kung nasobrang po natin ng sa hirap po ng buhay, kahit ano pong hirap po natin sa buhay po, ay ginagawa po natin paraan para makatulong po sa ating mga pamilya, na kahit na hindi po natin kaya ay binubuhat po natin para makumita lang po ng pera na ating pagpakain sa ating pamilya. Kaya nangyayari po yung mga bagay na ito na lumalaki po yung bayag natin sa kasisipagan po para mabuhay po tayo sa araw-araw po. Kaya ibabagi ko po sa inyo kasi wala po tayong pambili po ng gamot, na makaramihan po wala pong pambili ng gamot. Kaya ipagkakalog ko po sa inyong kamantigi. Kung mayroon po kayo sa inyong halaman po diyan sa inyong bahay, maganda po. Pero kung wala po, isearch nyo po sa Google po at maalam nyo po ang kamantigi. O may marunong po dyan na mga taong marunong po sa herbal po, itanong nyo lamang po. Napakabisa po itong panggamot sa luslus. Lilit po yung bayag po dito pag tapalan mo po ng araw-araw po hanggang siya lumit po siya. Kaya dapat po ay may alam din po kayo minsan. Marami po ako ibabagi po sa mga herbal po. Basta tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Huwag po makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo. Maraming salamat po. Narito po ang po para malaman niyo po ang pamamaraan po.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay tumutok lang po kayo dito at mag-subscribe po. Tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo. Maraming salamat.